Po tayo guys. Ayan, nagluto ako ng meatballs with sweet and sour sauce. Ayan. Yummy, yummy. At meron din akong rice ball para sa anak kong bunso. Ayan guys. Kumuha ko ng rice ball para sa kanya. Ayan. Yummy, yummy. Ayan, favorite niya yan. Na may nori. Alonso. Umayos na siya ngayon? Siya nakagawag ulit. Umaling Natatawag na. siyang kapitan na. Umaling na. Okay. Mabuti. Nakakalahat. Natangi pa lang eh. Oo, di ba sinabi mo na inatake? Kahit siya nung natangi din. Tatakbo ulit ngayon. Sabi mo walang walang... May possible na walang election. Nakaline up siya kay kay Susan. Yung dating kapitan. Ay, kay kay Kumare. Si Mare. Mare. Nakita ko niya. Kay best friend. pag nakita ko sa palengke, kita ko, hello! Sabi sa akin. Best friend tapos sa floor. Tatakbo pala uli. Malakas naman yun eh. No? Malakas. No? Si Mauro ang kalaban. Siguro, mabait. Yung kapitan ngayon, dating Ito na guys yung pinagawa namin salamin sa may Genra. Kung saan yung kakilala ng asawa ko na si Doc sa salamin. Ito yung bago niyang salamin kasi yung luma niyang salamin ay nasirang na sagasaan siya. Ayan. Kailangan niya to guys kasi nga kailangan na niyang magtrabaho. Kasi hinahanap niya sa opisina. Hinahanap na siya. So ang dami niyang gagawin na paperworks. Kaya tito nagtitrabaho na rin siya pero paunti-unti lang dahil nga nahihilo. Tapos masakit pa yung kanyang opera sa balikat. Hindi pa niya maitaas. So sa kanan yun. Kanan. So nahihirapan siyang gumalaw-galaw. So hindi pa inano ng doktor na hindi pwedeng itaas ang kanyang balikat dahil baka maano yung opera. Kailangan mababa lang yung hindi niya pwedeng itaas yung mga kamay niya. So ito na guys. Mura lang to guys, mga 3.5 lang sa Ideal Vision. Ayan, para may magamit siya sa habang nagtatrabaho kasi hindi ko rin siya guys maihatid at sundo sa trabaho niya kasi talagang hindi siya nakakita pag walang salamin. Nakakita naman siya pero yung mga tao walang mukha. Lalo kung hindi niya yung lugar. Pero dito nakakalakad siya ng walang salamin kasi nga alam na niya itong lugar pero pag nasa labas siya yun mawawala siya guys. Ayan guys, ayan ang kanyang bagong salamin namin ngayong gabi, dinner. Ayan, kaluluto ko lang guys, menudo at nilaga. Ayan, yan ang ulam namin ngayon. Ayan, nabawasan ko na yan guys. Bale, kumakain na yung asawa ko. Simpleng nilaga lang yan guys na may petchay tsaka bok choy at yung sang nilagay ko para walang may sabaw yung asawa ko. At ito, kaluluto lang ito guys kanina. Ayan, kakain na yung anak ko. Pagkain na kita? Anong ulam mo? Nilaga mo. Nilaga. Ayan. Ayan, kuha tayong kanin guys. Kakain na daw yung aking pangatlong anak. Bali, hindi pa kumakain ako, yung bunso at yung anak kong dalaga guys. Yan ang ulam namin ngayon, nilaga at menudo. Out, Kems World. Yan guys, ang mga gusto pong subscribe kay Sis Ellie Arlina USA. Ito po yung kanyang channel. Ayan. Yan, dito tayo. Shout out. Shout out po. At ayan guys, kay Sis Life of Russell. Ayan. Ang kanyang channel. Subscribe ko kayo dyan. Ayan. Legit na kaibigan. Ayan kanyang channel guys.
Ayan. Shout out. Life of Brussels. At ang bahay ni Sir Kiko YouTube channel. Ay, Kiko YouTube TV pala. Ayan. Subscribe po kayo dyan. Legit na legit po yan. Ayan. Shout out Sir Kikoy. Shout out po. Ayan. Kay Sir Kikoy.